Go. Nagbabike na naman tayo mga ka-choknat. Nakaka-addict po kasi. Pasensya na po. Thank you. Okay. Let's go. Fix lang natin ang ating camera mga ka-choknat. Okay. Let's go. لا هو تلبو لا تبكيك. Basa ang daan mga ka-choknat. Wala po tayong trapal. Hawa. Bagalan na lang po natin ang ating takbo.
maganda dun. Ano? Ano? Malaki, 7 kilometers yung palibot Isang eh. ikot. Isang ikot, 7 kilometers na agad. Imagine niyo yun. Ano, nakabili na kayo ng bagong bike? Hindi pa? What you waiting for? Pera. Pera. Okay, let's go. Oh, may gulay umaambon. Oh, may gulay umaambon. Shucks. Wait, may siya dito. Tara, bilis. Shit. Oh my gulay. Okay, so nandito po tayo ngayon sa Pandan Reservoir and we are being greeted by the Wow! Ayan, ano na po sila? Papunta na po sila sa kanilang natural habitat. Kasama po ang ating ang kanilang pinuno. Ayan. Nag-iwan sila ng pupo nila. Ayan po sila, mga kaibigan. Hi! Ang dami nila! So many! Oh, are all babies? Wow, cool! Bye guys! Bye-bye! Oh, I think you're gonna catch him. Ang galing! Video. Ah, sige. May yan. Naiwan dito na isang otter. Yan. Naligaw. Naligaw po siya. Hindi po siya niya alam kung saan pupunta. Ituturo po ng kanilang pinuno. Ito po ang kanilang pinuno. Nakatalikod po siya. Ayan.